Salamat po sa ating Panginoon. At this point, meron na po tayong 247 shares. Napakarami po nito, mga kapatid. At alam kong marami pang magsishare ngayong gabi dahil ako po ay mag-i-evangelize ngayong gabi. Gagamitin po natin ang ating platform, ang ating Bible, at sa tulong ni Holy Spirit, tayo'y gagamitin niyang muli para sa kanyang gawain. At kayo po naman, magpagamit din kayo. Kayo ay mag-share sa inyong barkada, kaibigan, kamag-anak, ninong, ninang, lolo, lola, mga kapatid. Huwag na kayong mahihiya. Kayo po'y accountable kay Lord. Wala pong inaasahan ng Lord dito sa pag-i-evangelize kundi tayo. Hindi nga niya inutusan ng mga angels, pero mga kapatid, yan po'y utos ng Diyos sa atin. At dalawa lang ang pwede natin gawin at this point, mga kapatid, sumunod tayo o kaya tayo ay hindi susunod, ayon kay John Piper. Salamat po, Panginoon. Ngayong gabi, bago po ako mag-preach, mga kapatid, meron po akong babasahin. Ang sabi ng isang slogan, never go to a church that is more worried about keeping you as a member than telling you the truth. So yan po ang aking magiging pinanggagalingan ko ngayong gabi. Huwag ka raw pupunta sa isang simbahan na worried ang pastor para i-keep ka bilang isang miyembro. Ang kanyang intensyon ay to keep you as a member. Pumunta ka raw sa isang simbahan na magsasabi sa iyo ng pawang katotohanan lamang. Yan po ang framework ko ngayong gabi, mga kapatiran, at ang lahat ng tupa ay makinig dito po dahil ito po ay salita po ng ating Panginoon. Okay po, ang aking pong pagkukunan ng aral ngayong gabi ay nasa Acts chapter 19. Okay po, nasa Acts chapter 19 verses 13 to 20. Okay po, basahin ko po ang sinasabi ng Bible. Some Jews who went around driving out evil spirits tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon-possessed. Ito pong binasa ko, mga kapatid, ang sabi, merong ilang mga Hudyo na gumagala-gala, umiikot-ikot doon sa siyudad ng Ephesus at nagpapalayas ng mga masamang espiritu at ginagamit ang pangalan ni Jesus Christ sa mga demon-possessed. Ito pong verse 13 na ito ay inspired ng verse 10, 11, and 12. Alam niyo po yung verse 11 to 12, mga kapatid, yung pinag-aralan natin kagabi. Ano po? Kung saan si Pablo po ay gumawa ng mga extra miracles, extraordinary miracles sa pamamagitan ni Pablo. Na kahit nga mga aprons at mga handkerchiefs, kapag napadikit kay Pablo at dinadala sa mga may sakit, at gumagaling. So pagdating sa verse 13, hindi na po ito si Pablo. Ang sabi nito, ang report ng verse 13 ay ganito, Some Jews who went around driving out evil spirits tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon-possessed. Nandun na po yung word na they tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon-possessed. Kasi po, naririnig po nila yan kay Pablo, na ginagamit ang pangalan po ni Jesus Christ at lumalayas ang masasamang espiritu. They would say, tuloy po natin yung verse 13, in the name of Jesus, whom Paul preaches, I command you to come out. 7 sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. So may gumagawa. Yan ang, tingnan po natin yung chapter 19 na verse 13 to 20 na parang balita, may nagre-report dito kung ano ang nangyayari. Now, pagdating sa 15, ganito po. One day, isang araw, the evil spirit answered them. Sumagot ang demonyo. Jesus I know, and Paul I know about, but who are you? Then the man who had the evil spirit jumped on them and overpowered them all. He gave them such a beating that they ran out of the house naked and bleeding. Ayun po ang nangyari. Verse 17, when this became known to the Jews, ito na po yung result, positive results. When this became known to the Jews and Greeks, okay, living in Ephesus, they were all seized with fear. Ayan na po yung unang naganap. And the name of the Lord Jesus was held in high honor. Tama-tama yan sa ating tema. Many of those who believed now came and openly confessed what they had done. Yung mga nagtatago, naglabasa na. A number who had practiced sorcery brought their scrolls together and burned them publicly. Yung mga mangkukulam, Yung mga naggumagawa ng black magic, yung mga gumagawa ng sorcery and witchcraft, naglabasan. Yung may mga salamangka, yung may mga Latin-Latin. When they calculated the value of the scrolls, the total came to 50,000 drachmas, 50,000 drachmas. In this way, the word of the Lord is spread widely and grew in power. Praise the Lord, mga kapatid. Napakaganda po nitong aking binasa, mga magulang at mga kapatid. Sana po ay talagang gamitin ng Diyos ang gabing ito para magkaroon tayo ng turning point muli sa paglilingkod natin kay Lord. Alam niyo mga kapatid, ito pong passage na binasa ko, ang sabi ko dito ay this passage is a bit funny. Nakakatawa po ito, medyo nakakatawa po ang nangyaring ito. Kasi may mga gumaya kay Pablo sa ginagawa ni Paul na pagpapalayas ng demonyo sa pangalan ni Jesus Christ. Pero bagamat merong parang funny thing here, but hey, the message is very, very powerful. Kaya po napakaganda po nito. Ngayong gabi mga kapatid ay gusto kong i-highlight yung talagang hinighlight ng Bible po dito. At gusto ko lang as part of my introduction, I would like to emphasize verse 13 muna mga kapatid. I have questions under this verse. Ito po, ang sabi ng verse 13, some Jews who went around driving out evil spirits tried to invoke the name of the Lord Jesus over those who were demon-possessed. They would say, in the name of Jesus, whom Paul preaches, I command you to come out. 7 sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. Question, mga kapatid, under this verse, meron po akong gusto itanong sa bawat isa. Ginagawa na ba nila ito o hindi pa? Yung pagpapalayas nila sa mga demonyo sa pangalan ni Jesus Christ na pinapangaral ni Pablo, ginagawa na ba ito nung 7 sons of Sceva? Yan po ang tanong ko sa inyo. Okay po, ginagawa na ba nila o hindi pa? Okay, meron pa ako isang tanong mga kapatid, wag muna nating sagutin yon. Sumusunod ba sa kanila ang demonyo? Yan ang pangalawa kong tanong mga kapatid. Well, yung una kong sagot sa tanong na ginagawa na ba nila ito o hindi pa, ako naniniwala na ginagawa na nila yon. Kasi ang sabi ng verse 7, 7 sons of Sceva, a Jewish chief priest, were doing this. So, ayun po, ginagawa na pala talaga nila yon. So ito'y 7 lalaki, pitong lalaki, 7 sons. At ang mga magulang po nila ay mga Jewish chief priest, religious people. Umiikot-ikot sila at nagpapalayas ng demonyo sa pangalan ni Jesus Christ. Ang pangalawa kong tanong ay ganito, napapalayas ba nila ang demonyo? Kasi sabi ng verse 13, ini-invoke nila ang pangalan ni Jesus Christ sa mga demon-possessed. At sinasabing lumayas kayo sa pangalan ni Jesus Christ na pinapangaral ni Pablo. Lumayas kayo. Ang tanong ko doon, sumusunod ba sa kanila ang demonyo? Napakagandang tanong nito mga kapatid. Sumusunod ba sa kanila ang demonyo? Ngayon mga kapatid, okay, ito naman ang aking pong hedge. Medyo bibigyan ko po ito ng kaunting hedge lang. Hindi ko sasabihin yes or no, pero ito po ang gusto kong sabihin. Kung sumusunod ang demonyo sa kanila, kahit hindi nila kilala si Jesus Christ, what is the implication? Okay mga kapatid, mamaya may ipapakita po ako sa inyo na napakagandang punto nito. Kasi ang tanong ko, sumusunod ba ang demonyo? Okay mga kapatid, kung sasabihin ko lang, yes, granted, sumusunod ang demonyo, ibig sabihin mga kapatid, talagang powerful ang pangalan ni Jesus Christ. Okay? Talagang powerful dahil sumusunod sa kanilang demonyo kahit ganun ang kanilang sinasabi. Kasi mga kapatid, pagdating sa verse 15, may report. One day, ibig sabihin, sa verse 13 to 14, talagang ginagawa na nila. Pagdating ng verse 15, one day, isang araw, the evil spirit answered them. Jesus, I know, sabi ng demonyo, Grabe po yung salitang yon. And I know Paul about. Kilala namin si Pablo, but who are you? Then the man who had the evil spirit jumped on them and overpowered them. Sinakyan sila. At talagang binuntal sila. Talagang mas malakas siya. Nagapi ng lalaking ito, ang 7 mga lalaki. At ang sabi dito mga kapatid, in fact, ang sabi ng Bible, talagang beating, talagang binuntal, sinaktan, binugbog, beating, binugbog sila. At ang sabi ron, nagtakbuhan sila sa bahay, hubad. Talagang nawala ang kailang mga damit. Talaga mga damit pa naman nila, alam nyo naman, makakapal at mahahaba, pero naging naked po sila. Baka underwear na lang ang natira sa kanila. Baka. At mabigat po nito mga kapatid, sila ay duguan. Talagang hindi sila mga kapatid, pinalampas ng demonyo. Mga kapatid ha, hindi po ang Diyos ang kumilos dito, ang demonyo ang kumilos sa kanila. Ngayon mga kapatid, I have another question. Sumusunod ba sa kanila ang demonyo? Doon sa kanilang pagpapalayas? Mga kapatid, ang aking sagot kanina ay granted na okay, yes. Pero mga kapatid, isang araw, mga kapatid ay nakipag-usap sa kanilang demonyo. Kilala namin si Jesus, pero sino kayo? Mga kapatid. Alam niyo mga kapatid, meron po akong naisipakita sa inyong isang Bible verse na pwede kayong mag-isip. Kasi ang topic ko ngayong gabi, pinamagatan ko po, Jesus' name is powerful, learn its intricacies. Kapag sinabing intricacies, merong complexities. Gusto ko lang ipakita sa inyo ang Matthew 7:21. Mga kapatid, look at this ha mga kapatid. Not everyone who says to me, Lord, Lord, will enter the kingdom of heaven, but only those who does the will of my Father in heaven. Okay, many will say unto me on that day, Lord, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name we drive out demons, and in your name perform many miracles? Look at that mga kapatid, 22. Ang sabi po dito, obviously, ang verse 21 ay mga taong sinabihan ni Jesus Christ na hindi makakapasok sa kingdom of God. Pero tingnan niyo po ang kanila pong matatawag na ano ang reputation po nila. Ang sabi nila ay ganito, many will say to me on that day, Lord, did we not prophesy in your name, and in your name we drive out demons? Tingnan nyo mga kapatid, ito'y mga tao na obviously kalaban ng Diyos. Okay? Ang sabi nila dito, nagpa-prophesy kami sa pangalan mo. Ang sabi pa nila, nagpapalayas din kami ng demonyo. Pero ang verse 21 nagsasabi, sabi niya, ay, kayo'y masasama. Sa verse 23, ang sabi niya, I never knew you. Hindi ko kayo kilala. Pero sabi niya, nagpapalayas kami ng demonyo. So mga kapatid, ang suspetsa ko ay ganito mga kapatid. Dahil sa sobrang kapangyarihan ng ating pangalan ng ating Panginoon, kahit na itong mga preachers na mga kapatid, na hindi talaga kay Lord, ay ginagamit ang pangalan ng Panginoon. And obviously, meron ding bisa. Pero mga kapatid, wala pala ito sa bisa. Dahil meron ako nakitang talata ito sa 23. Ang sabi niya, then I will tell them plainly, I never knew you. Yung word na knew, mga kapatid, ito ang ginamit sa Old Testament for the word sex. I never knew you. Si Adam knew Eve, mga kapatid. At ang sabi diyan, mga kapatid, ang ibig sabihin ng sex ay what? Intimacy. Mga kapatid, pwede pala na ikaw ay maging interesado sa kapangyarihan ni Lord. Pero sa pangalan ni Lord, pero hindi ka intimate. At yun ang ating pag-uusapan ngayong gabi, mga kapatid. Alam nyo, mga kapatiran, itong passage na ito ay tinatawag kong a blessing in disguise. Bakit ko sinasabing blessing in disguise? Kasi may mga lalaki, may mga Hudyo dito na tinularan si Pablo, ginaya si Pablo. Ang kanilang inspiration ay verse 10, 11 to 12 na si Pablo ay gumagawa ng extraordinary miracle sa pangalan ni Jesus Christ. Na-inspire dito ang 7 sons of Sceva. Ginamit din ang pangalan ni Jesus Christ. At sabihin ko na mga kapatid na granted, mga kapatid, na nakapagpapalaya sila ng demonyo. Kaya nagawa nila ng nagawa. But one day, nagsalita ang demonyo. I know Jesus and I know you, I know Paul. But who are you? At sila nga po'y binugbog at sinugatan at naging duguan po sila. Mga kapatid, ngayong gabi aking pong tema ay ganito, Jesus' name is powerful, but learn its intricacies. Kapag sinabi nating intricacies, mga kapatid, ito yung mga complexity. Kasi mga kapatid, ganire po, ito yung minsaheng gusto kong iwanan sa inyo. Posible kasi na ma-impress tayo sa power of the name of Jesus Christ, kagaya ng 7 sons of Sceva. Pero hindi tayo willing na makipag-relate. Hindi tayo willing na mag-develop ng intimacy with that name. So lumalabas si Jesus Christ para lang amulet. Parang agimat lang. Pero wala kang, hindi mo kinakailangan na makipag-negotiate o makipag-intimate, makipag-relate. Later I'll tell you all of these things. But at this point, gusto ko lamang itayo, patatagin ang ating pundasyon muna. Gusto ko munang sabihin sa inyo mga kapatid ang aking question, how did they realize the power of the name of Jesus Christ? Ito na po mga kapatid, isa lang ang sagot ko dito. Through its powerful results. Makikita natin dito mga kapatid, marirealize din natin dito ang kapangyarihan ng pangalan ng Panginoon. Remember mga kapatid, gumagawa si Pablo ng himala, extraordinary miracles in the name of the Lord Jesus Christ. Okay? Kaya nga na-inspired itong mga 7 sons of Sceva na talagang sa pangalan na yon may power, may authority. Ngayon mga kapatid, ano ang nangyari sa verse 17? Nang gamitin ni pa nang dahil sa pangalan mga kapatid na yan ni Jesus Christ. Tingnan niyo po ang nangyari. Di po ba ang nangyari po ang mga lalaking ito ay hinubaran, na talagang sinugatan, nagtakbuhan sila na sila po'y duguan. Ano nangyari mga kapatid? Nabalitaan ito ng mga tao. Sa 17, ito po nakasulat. When this became known, nang ito'y matanyag, makilala, marinig, ng mga Hudyo at ng mga Griego na nakatira sa Ephesus. Ang sabi rito, unang-unang powerful results, they were seized with fear. Sila po ay dinaklot ng takot. Sila po ay talagang dinakot ng malaking pagkatakot. Ang mga Hudyo at ang mga Griego. Mga kapatid, at naisip nila na hindi pala basta-basta nagagamit ka ng pangalan ni Jesus Christ. I suppose mga kapatid, for some time, ginagamit talaga nila Sceva. Pero walang demonyong nagsasalita. Granted lang na ang mga demonyo lumalayas lang basta kapag ginamit ang pangalan ni Jesus Christ. But one day, merong isang demonyo na talagang may malakas ang pagkademonyo, very, very smart na demonyo, very cool na demonyo, nagsalita. Kilala ko si Hesus Kristo. Kilala ko si Pablo, pero sino kayo? At anong ginawa? Sinaktan, binubog, sinugatan. At yun ay kumalat na balita. Naging viral. At ang mga tao ay nangatakot. Number 2, the name of Jesus was held in high honor. Ang pangalan ni Jesus Christ ay naitaas. Yun ang sinasabi ko. Kaya nga ang tema ko, tamang-tama talaga eh. Tingnan nyo ha. Ang tema ko po, pinamagatan ko po na Jesus' name is powerful. Sa New Testament, ang pangalan ni Jesus Christ was held in high honor. Kaya ingatan po natin yan. Minsan nadudulas lang tayo. Napapasalita pa tayong Jesus. Wala nang ganun. Dahil napakabanal ng pangalan ng Panginoon, napakamakapangyarihan ng pangalan ng Panginoon. Ang pangalan ni Jesus Christ ay dapat nakareserve sa mga banal na layunin. Hindi yan sa mga movies ng Amerika, Jesus Christ. Talagang nandun ang kanilang pamumusong. Manood kayo ng mga American movies. Napaka-anti-Christ. Kaya ito mga anak ko, tinuturuan ko talaga to. Ganyan ang yan ang mga naririnig kong mga pag nagugulat sila, pag galit sila, itatapo ng baso, Jesus Christ. Ganun ang kanilang sinasabi. So mga kapatiran, mula ngayon na kayo po'y nakikinig sa akin pagtuturo na ito, ay pakinggan po natin ang turo ng Biblia. Kasi sayang po ang ating natututunan kung hindi naman natin to i-apply sa buhay natin. Sayang po itong Bible study natin on air. Verse 17 po, nakita ko po yun. Verse 18, the secret believers came openly. May mga nagtatago-tago doon na mga born again na, pero walang lakas ng loob para lumitaw. Pero nang mangyari yun, nakita nila ang kapangyarihan ng pangalan ng ating Panginoong Hesukristo na ginagamit ng mga anak ni Sceva, naglabasan po sila. Ang sabi ng verse 18, napakaganda po ng verse 18. Many of those who believed now came and openly confessed what they had done. Ayan, nagsisisi na sila. Ayan, nagkukonfess na sila. Ayan, lumabas na sila sa public. Dati patago-tago, dati James Bond. Pero nakita nila ang kapangyarihan ng ating Panginoon. Pangalan lang yan, mga kapatid. Pangalan pa lang yan ni Lord. Eh, gaano pa kaya ang ibang bagay tungkol kay Lord? Alam nyo, si Jesus Christ, pag alam nyo si Lord, everything about Him is awesome. Everything about the Lord, Jesus Christ, is wonderful and awesome. And He is lovely and He is admirable. Walang pangit kay Jesus Christ. Eh, mga kapatid, alam nyo, ang tao, kapag nakikilala mo, medyo habang nakikilala mo, pwedeng malayo ka sa kanya dahil makikita mo yung mga sikreto niya. Pero si Jesus Christ, the more you know Him, the more you fall in love with Him. Kaya nga alam nyo mga kapatid, dapat mahal natin si Lord. Dahil talaga namang kaibig-ibig siya. Wala siyang ginawa sa ating masama. Napakadakila ng ating Panginoon. The Lord Jesus deserves our love and our loyalty. Tingnan niyo po yung verse 19, the sorcerers burned their expensive scrolls publicly. Verse 19, grabe po yun, pati mga sorcerers, mga witchcraft, sinunog nila ang kanilang mga libreta, ang kanilang mga scrolls, at sinunog nila ito hindi sa bahay, hindi sa tabi ng dagat, kundi dinala nila sa plaza, publicly, they burned it. At ang sabi ng Biblia, napakamahal nun. Ang sabi nga to, when they calculated the value of the scrolls, the total came to 50,000 drachmas. Eh during that time, napakamahal po niyan mga kapatid. Alam niyo dati napasama po ako sa mga patagong at mga palihim na organisasyon ng dark ng mga black magic na 'yan. May mga orasyon po kami na mga pinag-aaralan, may mga libreta kaming kulay itim, may mga Latin doon na nakasulat. I was there. Meron kaming confession sa madaling araw. May mga Diyos-Diyosan kaming nakasulat doon. May mga Latin kaming minememorize. Alam niyo mga kapatid, ang mamahal po nun. Kasi mga kapatid, I am looking for power. Many people are looking for power. Kahit black magic pa yan. Pero kapag nakilala mo si Jesus Christ, you don't need it anymore. Kasi si Jesus Christ na ang iyong power at ang inyong authority. Kapag si Jesus Christ ay nasa iyo at ang kanyang pangalan, mga kapatid, you are not an ordinary person. Look at this, mga kapatid. Pagdating sa verse 20, God's word was spread widely and grew in power. Sa verse 20, mga kapatid, and this way, the word of the Lord is spread widely and grew in power. Anong nangyari sa word of God? Lalong kumalat. Dahil sa ginawa ng 7 sons of Sceva. Kaya nga sinabi ko, blessing in disguise. Akala mo yung ginawa nila bad. But God is good. God is great. Talagang kaya niyang i-transform ang trial into blessing. Pandemic into blessing. Alam niyo, yan ang mastery ng Panginoon. Kayang-kaya niyang pagandahin ang pangit. So guys, napakahalaga po nito. So, yan po ang nangyari mga kapatid. So, ang punto ko lang sa gabing ito ay napakaganda po. Ang tema ko po ay Jesus' name is powerful. Pero, ipinapakita ko dito na ngayong makita na po natin ang kapangyarihan ng pangalan ni Lord. At kita po natin yan sa resulta. And I showed you 5 powerful results in verses 17 to 20. 5 powerful results. So mga kapatid, ang conclusion po natin ay ganire. Ang conclusion po natin sa passage na ito ay na-realize natin ang power ng pangalan ni Jesus Christ dahil sa kanyang positibo at powerful results. Ganun naman yun eh. Para malaman mo ng isang bagay ay powerful, resulta ang tingnan po natin. Kumbaga sa kotse, talaga bang tumatagal? Kumbaga sa motor, talaga bang tumatagal? Kumbaga sa mga detergent, talaga bang mabisa? Okay? Halimbawa sa antivirus, talaga bang natatanggal niya ang mga virus? Hindi siya fake. So mga kapatiran sa ating Panginoon, ito po ang gusto kong sabihin sa inyo. Na talaga pong napakatindi po ng pangalan ng ating Panginoon. Pero mga kapatid, gusto kong sabihin sa inyo sa aking summary mga kapatid. However, we learned also that Jesus' name has intricacies. Idinugtong ko po yon dahil may possibility na tayo po ay ma-impressed sa pangalan ni Jesus Christ and we will use it left and right because the name of Jesus Christ is powerful without what? The desire to develop intimacy in that name. At yun ang binibigyan ko ng pansin ngayong gabi. Alam nyo mga kapatid, sa totoo lang, ang pangalan ni Jesus Christ, established na po yan. That's the highest name, the greatest name, the sweetest name of all. The name na kinatatakutan ng demonyo, established na po yan sa banal na kasulatan. Nagpapagaling po yan, bumubuhay yan ng patay. The most powerful name, the name that was given under heaven na para maligtas po tayo. Imagine, ang Diyos ang nagbigay niyan. Kaya that name must be something talaga. Dahil di ba tayo nagbibigay tayo ng pangalan sa anak natin? Gusto ng mga tao, gusto natin, kilalanin ng mga tao yung ginawa natin. Na pagbibigay natin ng pangalan sa isang tao, sa anak natin. Example, ang anak natin, tinawag mong Jay. Nasa kanyang birth certificate. Ayaw mong tatawagin yung anak mo ng ibang pangalan. Dahil parang hindi niya nirerespeto ikaw na tatay na nagbigay ng pangalan sa anak mo. So ganun din yan mga kapatid. Imagine Jesus Christ, bigay ng Diyos Ama, the God of knowledge and wisdom and power and authority. So matindi ang paghanga natin sa pangalang yan. Diyan luluhod ang lahat ng tuhod at lahat ng dila ay magsasabi that Jesus is Lord. Napakatindi po ng ating belief sa pangalang yan. But, ito na po ang aking tema. Jesus' name is powerful, but, yun po ang gusto kong idagdag. Learn its intricacies. At kanina ay naipakita ko na sa inyo by implication. Ang sabi ng Mateo 7, maraming nagsasabi ng Panginoon, hindi papasok sa langit ang sabi ng Panginoon. Hindi lahat ng nagsasabi ng Panginoon ay Panginoon papasok sa langit. Kahit na sila pang nagpe-perform ng himala sa aking pangalan. Dahil kita ko sa 22 eh. Many will say to me on that day, judgment, Lord, did we not prophesy in your name? Aba, religious. Ito pa. And in your name we drive out demons. Eh parang ito yung kay Sceva. Kaya nga sabi ko sa inyo kanina, sumusunod ba ang mga demonyo kay Sceva? Ang sabi ko sa inyo ay granted na yes. Pero mga kapatiran na nakikinig kay Pastor Jim, huwag po kayong ma-impress doon sa power na yon. Ang ma-impress po tayo, kumbaga i-assume na natin na talagang yung pangalan ni Jesus Christ ay powerful and that is really true. But, eto na yung matindi, but sa akin tema, but there are intricacies. Hindi mo mabobola ang Panginoon na interested ka lang kay Jesus as an amulet, gagamitin mo lang siyang agimat, pero hindi ka willing mag-develop ng intimacy, forget it. I will expound that later. Punta ako sa aking recommendation dahil sa recommendation ko, doon lalabas ang aking mga puntos. Pakinggan niyo pong maigi para maging masaya ang ating Pasko. Sayang ang gabing ito kung hindi mo ito mapapakinggan. Eto na po ha, ibibigay ko na sa inyo ang mga reseta ko ngayong gabi. Out of this exposition, number 1, know Jesus. Know Jesus with the intention of developing fellowship and intimacy with Him. Now that you are impressed that the name of Jesus is powerful, of course you want that. But, eto na yung but. Learn its intricacies. Anong intricacy na yon? You develop fellowship and intimacy with Him. Wow, matindi po yan. Bakit? Saan nagmumula si Pastor Jim? Mga kapatid, eto po, dito ako nagmumula, John 1:12. Ang John 1:12 ang sabi, yet to all who receive Him, and to those who believe in His name, He gave the right to become children of God. So mga kapatid, kapag ikay sumampalataya, at ikaw ay naniwala sa Kanyang pangalan, andun na naman yung pangalan, Binibigyan kanya ng karapatan na ano? Tawaging anak ng Diyos. Okay, emphasize natin yung word na children. Children. Children of God. Now, let me ask you. May anak ba kayo? Okay, ako may anak, dalawa. Kayo, may anak din kayo. Yes. Marami diyang nakikinig sa akin may anak. Anong gusto niyo sa anak niyo? Gusto niyo ba yung anak niyo ay interesado lang sa inyong pera, sa inyong power, sa inyong authority, o sa inyong bahay? At hindi sila willing na makinig sa inyo at mag-invest ng time, mag-develop ng intimacy at relasyon? Guys, ganyan din ang Lord. Alam niyo mga kapatid, sa totoo lang napakatindi ng Diyos. Nang siya bumaba sa lupa, ang inayos niya sa atin ay ang ating vertical relationship. We became children of God. At ang anak nakikinig sa Diyos. Ang anak ay anak yan eh. Close yan. Alam nyo sa Bible mga kapatid, si Kristo po'y anak din ng Diyos. Kaisa-isang anak ng Diyos. We were adopted lang naman tayo. Pero mga kapatid, ang tawag ni Jesus Christ sa Father, Daddy. Yan po'y napakatindi. Abba, Father. Nang ibig sabihin ay Daddy. Yan po ay intimacy. Mga kapatid, babalikan ko ang Matthew chapter 7 verse 23. Ang sabi niya doon sa mga gumagawa ng himala, doon sa mga taong may dalang Bible, doon sa mga taong may posisyon sa simbahan, doon sa mga taong, ayan, mga gumagawa daw ng himala at nagpo-prophesy pa. Anong sabi ni Jesus Christ? In-expose dito ni Jesus Christ ang kanyang kinamumuhian. Sabi niya, then I will tell them plainly, I never knew you. Hindi, ang ibig sabihin ng new ay intimacy. Yes, you are in the ministry, but I never knew you because you're not intimate with me. Hindi ka close sa akin. Because the word new means sex. Sex means intimacy. Mga kapatiran sa ating Panginoon, ang sabi niya, away from me, you evildoers. Tonight, I am unleashing God's will. I am exposing to you what Satan wanted not to share to you tonight. Kasi mga kapatid, alam nyo, napakatindi po nito ha, pakinggan nyo muna ako mga kapatid. Kasi mga kapatid, talagang hanggang panahong ito, kahit na Kristiyano na tayo, marami pa din tayong mga karumihan na dapat malinis at maayos at mai-refix, ma-recalibrate. Maraming tao ang interested kay Jesus Christ bilang Savior. Kasi kailangan nila mapunta ng langit, ayaw nila sa impyerno. Pero ayaw naman nila na magpasakop sa mga intricacies ng pagtanggap kay Jesus Christ. Yes, na ngayon nakita natin, the name of Jesus Christ is very powerful. Yes, that is true. Pero mga kapatid, ang sabi ko, learn its intricacies. Hindi yan basta-basta. May terms and conditions din po yan. So, ibig sabihin ngayong gabi, mga kapatid, let know Jesus because He is powerful with the intention. Grabe po yung akin number 1 recommendation. May intention ka na mag-develop ng fellowship and intimacy with God. Alam nyo mga kapatid, kung hindi po ito ang inyong intention, pumunta na lang kayo sa Europe at mag-enroll kayo sa School of the Witch. Doon kayo pumunta. Hanapin nyo yung mga magic wand, yung mga kapa ni Harry Potter, yung mga magic ni Merlin. Sumama kayo sa Fellowship of the Rings at pumunta kayo sa mundo ng Narnia. Guys, yan ang pandaraya sa atin. Mga kapatiran, sa Harry Potter, nagkakaroon sila ng kapangyarihan. Pero walang dinedevelop ng intimacy. Guys, lumalapit tayo ngayon sa Diyos na makapangyarihan, sa Diyos ng sansinukob, at pumapasok tayo sa kanyang arena at sa kanyang intricacies at sa kanyang complexities. Kapatid, huwag kang lalapit sa Diyos na umaalibukay ang karunungan at kagandahan at interesado ka lang sa kanyang kapangyarihan pero hindi ka interesadong pumasok sa kanyang intricacy at mag-develop ng fellowship and intimacy and fellowship with Him. Hindi yan pwede. Kapatid, hindi tayo pumapasok sa religion. Lagi nating itinuturo na hindi ito religion, ito ay relasyon. Now, it makes sense. Mga kapatid, look at the sons of Sceva. They were simply Interested to the power but not to Jesus himself. Interesado sila sa kapangyarihan ni Jesus Christ pero hindi kay Jesus. Tingnan nyo mga kapatid, nagagalit tayo sa mga taong interesado sa pera nyo pero hindi interesado sa inyo. Marami ding Kristiyano ang ganyan. Interesado kay Jesus. Interesado sa kapangyarihan ni Jesus pero hindi kay Jesus. O ngayong Pasko, mga kapatid, merong holiday. Pero sino ang sineselebrate natin? Minsan nasa celebration tayo, pero nasa ng celebrant? May regalo tayo sa inaanak natin, may regalo tayo kay Ninong, kay Papa, kay Lola, pero may regalo ba kayo dun sa celebrant na walang iba kundi si Jesus Christ? Walang kwenta ang lahat ng yan. Itatapon niya ng Panginoon. Kasi si Jesus Christ ay binabaliwala natin. Mga kapatid, Number 2, let the devil know you. Yan ang pangalawa kong recommendation. Hayaan mong makilala ka ni Satan. Makilala ka ng demonyo. Here is my assumption. The demons know Jesus, but we are not. Kaya ang tanong ko dito, kinakailangan nating ipakilala kay Satanas kung sino tayo. Alam nyo, madali lang ito. O, Pastor Jim, paano kung makikilala ni Satan? Ipakilala mo ang sarili mo sa pamagitan ng iyong activities, ng iyong ugali, at ng iyong mga pagpapahalaga. Example, lagi mong dala ang Bible, eh di makikilala ka niya. Lagi ka nagpipray, eh di makikilala ka niya na lagi kang malapit sa Diyos. Eh kayo nagpapakababa, eh di alam niya na ikay Kristiyano. Lagi ka nagsisimba, o di ipinakikilala mo kay Satan kung sino ka. Lagi ka nagre-recite ng mga Bible verses, kumakanta ka ng mga worship song, nagpapatawad ka ng mga tao nagkasala sa'yo, nagbibigay ka sa gawain, supportive ka, nakikinig ka gabi-gabi, nagpipray ka sa umaga, nagpipray ka bago kumain, bago umalis, tumitingala ka sa Diyos, tumutulong ka sa simbahan, tumutulong ka sa mahihirap. Aba kapatid, I tell you, kapag ganyan ang ugali mo, kilalang kilala ka ng Diablo. Ganun lang ang pagpapakilala sa Diablo. Kapatiran, ang sabi ng demonyo, kilala mo ang sabi ng demonyo, kilala ko si Jesus. Na ba? Talagang kilala. Yes, kilala nila yan. At si Pablo ay kilala rin nila. Dahil si Pablo ay kita nila ang ginagawa ni Pablo. Ang pagmimisyon ni Pablo. Kasama niya si Jesus. Si Pablo naglalakad pero sa tabi niya, nandun kadikit niya si Jesus Christ. Kaya powerful in authority si Paul. So mga kapatid, ipakita mo. Pero kung lagi kang galit, anong activity yun? Lagi kang nagsusugal. Ano? Anong pagkakilala sa'yo ng Diablo? Hindi ka kumakanta ng mga Christian songs. Ang isip mo ay masama. Kung ano-anong ginagawa nating kabulastugan na ayaw ni Jesus Christ, ay baligtarin po natin. Ipakilala mo kay Satan kung sino ka, yung mga value system sa Bible sa umaga o walang pagkain kung wala mo ng Bible. Aba matindi po 'yon. Pag may pera, may bahagi si Jesus Christ. O di ipinakikilala mo ang iyong value system. Kapatid, napakahalaga po nitong itinuturo ko sa inyong ito mga kapatiran. Number 3 recommendation, do not be contaminated by envy. If you have this in your life is game over. Alam niyo mga kapatid, nakita ko rito. Kaya itong 7 sons of Sceva ay gumawa ng ganitong mga gawain dahil naiinggit sila kay Pablo. Dahil si Pablo ay talagang sinusunod ng demonyo, nakakagawa ng extraordinary miracles. Ito mga tao ito ay kulang sa pansin. Ito yung mga taong kulang ng paniniwala sa sarili at sa Diyos. Kaya mga kapatid, gumaya. Kapatid, ngayong gabi, pwede bang ipapayo ko sa iyo, huwag mong hayaan na ikaw ay makontamina ng inggit. Kung may ginagamit, huwag mo siyang gagayahin. Huwag kang maiinggit. Magpakababa ka kay Lord. Alam nyo, kapatiran, maniwala po kayo kapag pinasok kayo ng inggit sa opisina, sa bahay, sa community, sa inyong clan, sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga kaklase, sa simbahan, sa inyong mga kazumba. Kapag pumasok na ang inggit mo sa isang tao, kapatid, game over ka na. Dahil napakalupit po niyan. Malupit yung envy, yung inggit. Nako mga kapatid, ingatan nyo mga kapatid, huwag kang papasok, huwag mong palalakihin yan, huwag kang mabubusog sa inggit dahil napakadelikado po niyan. Tingnan nyo po nga ito, talagang ito mga anak ni Sceva, Pinasok nila ang pinakadelikadong gawain, yung paggamit ng pangalan ni Jesus Christ para sa kanilang advantage, para sa kanilang pakinabang, para sila'y makilala. Marami ngayong ganyan, mga kapatid. Mag-ingat po kayo. Huwag kayong gagamit ng kapangyarihan ng iba, ng pangalan ng iba, ng authority ng iba para ikaw ay makinabang. Wag! Wag na wag, kagaya ng nangyari kay Sceva. Isipin mo, sabi nila, lumayas ka, demonyo, sa pangalan ni Jesus na ipinapangaral ni Pablo. Kapatid, napakahirap po niyan. Huwag kang gagamit ng ID ng iba. Huwag kang gagamit ng kumpanya ng iba para sa iyong pakinabang. Huwag kang gagamit ng simbahan ng iba para sa iyong pakinabang. Wag! Kapag ikaw ay ganyan, kapatid, I tell you, kontaminado ka na. May lason yan. Mag-ingat ka, hindi ka malinis kung ganon. Kaya ngayong gabi, napaka-importante po nito. Kaya sa ministry, mga kapatid, payo ko sa ating mga ministers, huwag gaya-gaya, huwag cut and paste ministry, na porke ginagawa ni ganito, gagawin mo na. Kapag wala kang calling, naku, mahirap po yan. Huwag, kapatid, hindi po pwedeng gaya-gaya. Ang ministry po ay talaga pong calling po yan. Hindi po yan pinag-aaralan. Calling yan. Before the foundation of the earth, calling na po yan. Seek your calling. Find your calling. Know the Lord Jesus Christ. Ask Him. Yan po ang napakatindi po niyan. Never, never play God. The last but not the least, show the power of the name of Jesus in your own context. Jesus' name is powerful, right? Ngayon, gamitin mo yan sa iyong konteksto. May pandemic, gamitin mo yan. May sakit ang anak mo, gamitin mo yan. Medyo hindi ka na makahinga, gamitin mo yan. You have the authority if you are the Son of God. Pag may problema, huwag mag-alala. Come to the power of the name of Jesus Christ. In your context, ikaw ba'y single? Gamitin mo ang pangalan ni Lord. Ikaw ba'y manager? Gamitin mo ang pangalan ni Lord. Ikaw ba'y may asawa? Gamitin mo ang pangalan ni Lord. Wala kang trabaho? Gamitin mo. Kapatid, marami kang resources if you believe that the name of Jesus Christ is powerful. Alam nyo mga kapatid, napaka-blessed po natin to have Him in our life. My goodness. You have the eternal blessing. Huwag kayong maging negative. Pumunta kayo sa level na ito na tinuturo ko sa inyo mga kapatid. Dahil hindi po talaga tayo ordinary. Mga kapatid, ang sabi ko nga sa inyo kagabi, para kang isang malaking bus. Hindi ka pwedeng kargahan ng isang kamatis lang. Hindi ka pwedeng kargahan ng isang salop na bigas o ng isang balding tubig lang. Napaka-powerful mo. Pero, mga kapatid, dinadaya tayo ng Diablo. Pinananatili niya sa isip natin that we are powerless, that we are nothing. No, today, tonight, stand up. You belong to Jesus Christ, that champion. We are, sabi ng Bible, we are more than conquerors. Imagine, we are more than conquerors, ang sabi ng Bible. Sinungaling ba ang Bible? Never, never, and never. So hanggang dito lang po tayo, mga kapatid. Sana ngayong gabi, mga kapatiran, naging man of purpose na po kayo. Importante po ang purpose, mga kapatid. You must be a man of purpose. Alam niyo, mga kapatid, ang mga taong walang nararating, ito yung mga taong walang purpose sa buhay. Kasi ang mga tao walang purpose, kahit saan mo ayain, sasama yan. Dito tayo, doon tayo, ito gagawin natin. Kasi nga wala siyang purpose. Ngayong gabi, sana, by God's grace, ay talagang natuto na naman tayo, naluto na naman tayo ng salita ng ating Panginoon. So hanggang dito na lang po si Pastor Jim. Marami pong salamat. Maraming pong salamat, Panginoon. Salamat po sa turo na ito. Tayo po'y manalangin, mga kapatid. Lord, purihin ka. Salamat sa inyong habag at biyaya. Patawarin nyo kami sa aming mga pagkukulang, sa aming mga pagkakasala, sa aming pong mga kamunduhan at kasalanan. Kung meron kaming hindi kami nakarating sa inyong pamantayan sa gabing ito, patawarin nyo po kami at hugasan mo kami, Panginoon. Lord, sa mga bago, I pray na sana po tanggapin nila kayo sa inyong kanilang mga puso, maging anak din sila ng Diyos, Panginoon, at sila'y mag-develop ng relationship sa iyo, Panginoon. Salamat po, Panginoon, sa gabing ito. At nawa, mga kapatiran, sumatin ang Ama, ang Anak, at Banal na Espiritu, ngayon, bukas, at magpakailanman. In Jesus' name we pray. Amen and amen. Tayo po ay nagkaroon ng 336 shares. Is this The highest so far na? Okay. So mga kapatid, ito po yung highest shares natin for the last 9 months. More than 9 months, mga kapatid. Salamat sa ating Panginoon. Salamat mga kapatiran. Mga kapatiran, hindi na po ako magbibigay ng announcement dahil 2 minutes na lang po ako. At alam ko naman na memorize nyo na po yung aking mga announcements. Salamat po kay Lord. Basta ngayong gabi, mga kapatid, bago po tayo maghiwa-hiwalay, sana po ay talagang natutunan po natin ang aral ng ating Panginoon. Sana po ay tumayo kayo dahil meron tayong Jesus. At ang Jesus na yan at ang kanyang pangalan ay makapangyarihan. At talagang alamin lang po natin yung mga intricacies, yung mga complexities, yung mga requirement. At ang requirement po talaga ay mag-develop po tayo ng intimacy at saka develop relationship. Mag-pray po tayo lagi. Andyan po talaga ang relasyon. Pagsunod, pagpapakalinis ng buhay, yan po ang i-master po natin. At tayo po isasamahan ng ating Panginoon. Isang araw, hindi niya po tayo i-give up. Hindi po talaga. Dahil talagang naging maayos po tayong tagasunod. Talagang naging tunay tayong anak ng Diyos. So hanggang dito na lang po si Pastor Jim, mga kapatid. 30 seconds before 9 o'clock. Magandang gabi po sa inyong lahat. God bless. Salamat sa mga nag-share. Salamat sa mga kasama ko na nag-evangelize nationwide. Salamat po that we were able to talaga to send off the words of God across the land. Salamat po sa inyo. Alam ng Diyos kung sino kayo na katulong namin sa national evangelization po natin. God bless, good night, congrats, Merry Christmas, and Happy New Year na rin. See you tomorrow night mga kapatid, December 24. Napakasarap mag-aral bukas ng gabi mga kapatid. Good night, God bless, Shalom and Maranatha. Good night, God bless. At mag-ingat po tayo mga kapatid. See you tomorrow night kung buhay ka pa at buhay pa rin ako.